kailangan mong bumalik sa iyong natural na relihiyon. At yun ang Islam. Isipin mo, nung ipinanganak ka ba sa mundong ito, nung magkaisip ka, nung ikaw ay bata, naniniwala ka na ba na tatlo ang Diyos? O di kaya ang Diyos ay nagkatawang tao? O di kaya ang Diyos ay may anak? Noong ikaw ay bata, ang iyong paniniwala na ang Diyos ay nag-iisa lamang at yan ang iyong natural na paniniwala. Walang katulad ang Diyos. At kailanman hindi siya nagkaanak o ipinanganak. At yan din ang sabi ng Islam. Pangalawa, paano mo malalaman kung paano gawin ang pinakamataas na uri ng pagsamba? At yun ang sala, kung ikaw ay hindi Muslim. Ang sala ay ginawa ng lahat ng mga propeta. Si Moses, si Abraham, si Solomon, si David, at lahat ng mga propeta, kabilang si Jesus at si Propeta Muhammad, sumakanila nawa ang kapayapaan. Pangatlo, paano mo malalaman ang tamang pagtulong sa iyong mga kapitbahay at sa lahat ng taong naghihirap kung hindi ka Muslim? Ang pagbibigay ng zakat sa Islam ay merong batayan. Meron itong pamantayan kung ikaw ba ay kwalipikado na magbigay ng zakat. At meron din itong kaukulang kalkulasyon kung ilan ang dapat mong ibigay na zakat o obligadong kawang gawa. So paano mo malalaman ito kung hindi ka isang Muslim? Pangapat, ang lahat ng mga propeta ay modelo ng sangkatauhan. At silang lahat ay nag-ayuno. Ayon sa Biblia, ito ay sa ikasyam na buwan. Ang ikasyam na buwan sa Hijra calendar ay walang iba kundi ang buwan ng Ramadan. Kaya ang mga Muslim ay nag-aayuno sa ikasyam na buwan o buwan ng Ramadan. Paano mo malalaman ang tamang pag-aayuno kung hindi ka isang Muslim? At panglima, ayon sa Biblia, inutusan ang mga mananampalataya na pumunta sa Bakka o ngayon ay tinatawag na Makkah, Saudi Arabia, para magsagawa ng pilgrimage at ito ay tinatawag sa Islam na Hajj. Paano mo magagawa ang Hajj na inutos mismo sa Biblia kung hindi ka isang Muslim? Alam mo ba na ang lahat ng ating nabanggit ay ang 5 haligi ng Islam?